shoutout po sa inyong lahat. So itong pupuntaan natin ngayon is hirap pong mapuntahan ng motor, kaya for how many months ngayon lang ulit tayo makapag-trail dito. Sama natin itong mga pinata na mga bagong recruit natin, titiningin natin sila kasama si Jonas. Kasi umulan kagabi. Imabot Trail dito lang sa aming barangay, lapit lang guys. Mahirap din. So tara, balikan muna natin yung mga kasama natin. Mukhang nagkabalao sila doon sa baba at napag-iwanan natin yung mga kasamaan natin. Bali nandun kasama nila si Jonas. Bali 5 lang kami guys. Nandito na si Tarong. Si Tarong lang yung nakasunod sa atin. Nasaan na yung mga iba? Diyan na sila guys. So dito tayo ngayon sa Imabot Trail. Malapit lang dito sa Sison, Pangasinan. Mga baguhan yung kasama natin. Bali 5 tayo. Si Master Tarong. Nagbayag na ito yung ubi nga inapaw. Tatay kami pala uray di daw. Awana hindi ling ito. Oy, parang may bata silang kasama. May angkas na taga-tulak. Bayang talaga ito yun. Manong Joe, may pagka-right-cut ka din na. Yay. Isang boy, nag-alak titol si Balay. Ingay. Ngayon, malabo na ito yung makasangat to yain. Madamit kadwa na nga ubeng. Okay na kalbo, dilisan boy. Nay, nandiyo. Kasi dagat yung ubeng nga talaga. Gala dyan po ba nay? Yung makasang-sangat. Gaguyo daw yun. Pinusublatem man. Sublatem ta baro-baro rutem daw siyang na motorain. Manahin ko sa naman gitu eh. Ay. Dili ka daw begitu yain. Ay. Sa naman nga makauli no kasto yain pare ikaw eh. Kininingin tayo dito babarito dito kwa kahit dati kwa magisurot. May med dito inaakay sa nagbisyo ka timaday.
darating yung panahon na hindi na tayo makapagmotor, at least may mga magpapatuloy naging hilig yung ganitong klase ng sports. Gatayo dyan ng iba't yan di motor. Ang tagal natin nagkintay. So eto, sa wakas naintay natin yung mga binatilyo. Nauna ko na sila para Tarnob nanti tart nadan tapno ka may mayat no datay di mang tarsaruno. So dati po itong training ground natin, matagal natin na di po napuntahan ito, kaya ito mapasyalan natin ulit. Maganda na malulong yung mga kabataan na ganito kaysa malulong sila sa pinagbabawal na gamot o anumang klase ng masamang bisyo dyan. So sana makapaghikayat pa tayo ng gustong maglaro ng ganitong klase ng sports. Nakitakman di ko ang ataw. Sige! Sige, turun mo. Ulitin na. Ha? Turun na. Nagalis boy. Natatawa pa ng kubang gawin. Ito gagawin na yung nasapa. Ugali na Ay, mabalik mo dyan. Madayag, tinag dyan. Ababa dyan kurban na dyan, matinag ka lang. Ibadik mo. Ay kawit. Sige. Banat tart. Sudah telat na udain.
Basit lang yun, mauli ko man. Ababangag pa iso ito yung kamait. Tumangat na eh. Okay. Ito daw, segunda lang. Primera ka siguro. Naka-primera ka. Segunda. Kaya na daw. Ulit. Guys. So yan, dito na po tayo sa Imabot. Ito yung mismong Imabot. Kasi mukhang nasa mataas na tayo na ginang Imabot. No nga kaya, Jai. Yan, magandang gawing uphill. Doon pa tayo dadaan, guys. Doon sa pinakatuktok. Ni. Sabali nagnaam. Second time mine. Yay, matrining tulat ta. Okay, naikat. Ay. Gali na. Di ba ba? Kabil mo muna. Ikat din na. Nay. Nagmeti view tayo dito na. So ito guys yung mismong playground natin. Imabot Trail. So ganda ng view dito guys. So napakaganda ng panahon ngayon. Napakaliwalas. Kahit umulan kahapon ng napakalakas, bumawi naman ngayon yung haring araw. So di lang natin alam. Pagsapit ng hapon baka uulan. Pero okay lang, at least makarating tayo doon sa Ituktok. Tapos pabalik, puro downhill na. Kaya kahit umulan, no problem. Nandito na saka yung mga barakada niya. Makayangkas pa. Kamalay. Sige, iulim di nga taon ta balbaliwan mo na yun. Iulit nga, ibaba ka. Ibaba mo na ka raw. Ulo ka ma. Oh. Sinarikat mo. Bimaway. Oh, jar, agree kan jar, ngomong ba? Naglawan ka no jigay mong sambay.
Ay, nag-neutral. Nag-neutral. Kung saan boy, nag-neutral. Tira! Medyo masukal lang. So, napaganda yung kapit guys ng Shinko tire. 505 cheater. Basta nasa tamang PSI lang, mga 5 to 7 PSI. Maganda yung kapit niya guys. Kasi hindi siya masyadong matigas, hindi rin siya masyadong malambot. Kaya sakto lang. So, ang ganda ng momentum guys. Kahit gapang-gapang siya kasi umulan kagabi oh. Hindi pa ako nabalaw dyan sa uphill sa baba. Puro mga one time yung ahon niya guys. So, yan, napakaganda ng Shinko tires. Basta nasa tamang PSI, aahon at ahon yan sa kahit anumang klase ng terrain. So, ayan. Ayos. So, dito na tayo sa tuktok ng Imabot Trail. So, ayan, naiiwan yung mga training natin kasama ni Jonas. Ayan, so sa mga may hilig po sa ganitong sports, hindi po kailangang branded yung motor mo. Basta enduro yan, kayang kaya kahit Pantra TMX na nakasit up sa Pantra, kayang kayan. Basta kung hilig mo lang ang ganitong sports, eh napakaganda kaysa magmukmuk ka dyan sa bahay mo nagsi-cellphone at kung ano-ano pa. Maganda na dito para pagpawisan ka. Oh, napakagandang view pa yung matatanaw mo guys. Oh, yan. So bali ito rin po yung hunting site natin. Diyan po. So napakalawak yung bundok dito sa mga nagtatanong dyan kung saan ba tayo nagha-hunting. Yan, so sabi nila yung mga ibang hinahunting natin is kesyo mga native daw na manok. Ayan o, kita nyo naman guys, napakalayo yung kabahayan. Doon pa sa baba yung bayan, napakalayo guys. Nalalapit na rin yung race natin. Kahit pa paano makapagpapawis tayo. So shoutout sa mga kaibigan natin na riders dyan. So eto, pwede nyong pasyalan, message nyo lang ako. Imabot Trail. So marami rin po yung nakapunta rito. At sakaling gusto nyong balikan, eto, message nyo lang tayo. Medyo masukal nga lang konti pero passable naman yung Kelix natin. Yan, so akit pa tayo dyan sa Pandareal. Doon pa sa kabila, sa pinaka-summit. So wala naman tong pinaka-summit. Although pag nandito na tayo sa taas, eh pure summit na to guys. Ito na yung mataas na portion niya hanggang doon sa kabila. Ayan, so sana masamahan nyo hanggang mamaya, hanggang matapos yung video natin. Siguro hindi muna natin ito matatagos guys, babalik tayo. So ito nga, baka mahirapan tong mga binatang kasama natin. May mga first time pa, beginner na magmotor. First time pa lang pero hard na yung tinira. So maganda rin yung improvement nila guys. Nakikita ko naman sa skills nila, kayang kaya rin nila. Yun nga lang, madamot yung hangin, medyo mainit, pero pag nandito ka sa lilim ng punong kahoy, napakalamig.
So ayan guys, mamaya ulit hintayin lang natin sila at dito na tayo magmimerienda. Ayan. So andyan na sila guys. Ayan na si Jonas. Oo. Nay, uri ka suksukan na. Uri ka suksukan na. Partida, nakaangkas pa ay gasam. Ada para duro na. Hindi gumagamain. Partida, dapat para duro na. Kat mapay kay al sublit to jar. Nga kita nyo, kayo pa nagtuloy win now. Jar kat mapay sublit. Agin na kailangan. Ajar. Ano matraining? Jar. Karkaro pa ano kwa. Ano racing niya? Nda ka may iwain niya nga. O racing ako tapay bawal at agin na. Naabakan ano magina na ka. So gali na. Manaw gagin na kay tapay. Kastama aja titril kami mitlang first time kit motor pwede kit microbike nga. Gaya baro nga recruit ni Jonas. Ngam naman. Auto matraining kayo. Nadar-diretso balik dati kit may cut na lang tinalibol niya. Aradaw. Dalan amain. Kaya ginana kay pa. Kaya na to pay. Daklang na bato jay sinakaw na nay. Na, chak. Madatang dalam. Naramig yung dala na yun ay. Gimana? So, ginana kay latan. Right, kita pa kita lang. May tibiyo niya dito. So ngayon nga no, may tagos na ito yung trail side ka nagganas. Nay, makikita dyan ko rin tapaldingan. So medyo makasurrender dagay kaduamen. Ah? Toy? Wow, dayo pa ya. Ganda ng view. Oh, oh.
balik na tayo. Balikan ulit natin next time. Wala na tayong tubig. Layo pa yung possible pupuntahan natin, pero wala na tayong tubig. Uwi muna tayo. Awa nag-surrender dagay babaritos nga duwa. Gatoy lang nagay kan, dagatoy lang nagay magigiting nga kwa. Pang Red Bull. Red Bull na okay na, Red Bull ta motor, Red Bull helmet, Red Bull tabado. Hop. Sisiw mo. Pinagkat mo tayo. Start. Sigaw. Sigaw. Narigat man, narigat. Ginutang man, ginutang. So Rangkis. Oh, di atidog na tanon tayo. Dalan din day, dari babalik sa surutun day yan. Mabalin to na. Basit ko lang nito tinarin. Iti pang hard nga trail site. Iti kwa training ground ni Jasper Jonas. Ito po yung training ground ni Jonas at si Master Tart. Jarbais. Nana. Billable to na naloko tayo. Naisita na yung kamay. Awan na ini kwan. Idol Jonas sa akin. Yung training ground nan, napugi tayo. What's up, idol? What's the going on? Welcome everything. Okay, let's go. Yan. So, balik na tayo. Natin matatapos ngayon kasi wala na, ubus na ang tubig, gutom pa tayo, malayo pa yung ruta, hindi pa natin ito matatapos.
Tanaot bangin. Nay, sa balay. Toy. O yan, putol na yung crankcase. Delicades. Ako po, nakajob. Ganas ng trail site. One miss you tungba, one miss you bagsak sa baba. Kaya dapat bawal magkamali dito. Nay, kinadyot mo kumanya. Tasalog na ra. Channel sa ating trail video. Maraming salamat po sa inyong manunood at sa pananatili sa ating channel. So bali, nag-iensayo po tayo para sa nalalapit na karera po natin sa Ilocos Sur, Santo Domingo. Kaya ito, trail tayo. Downhill po to guys, downhill. Yan, so hanggang sa muli, mga bago nating subscriber dyan, at saka sa mga basher natin sa ating hunting vlog, maraming salamat po. Kahit pinabas po tayo, dagdag viewers po natin. Kaya nagpapasalamat din po tayo sa ating mga bashers dyan. I love you guys.